Ito na ulit ako. Pay attention na kayo. Bamban before World War II. World War II, dito na tayo magsisimula. Kagaya ng ibang lugar sa Pinas na naapektuhan ng gera, bago pa ang gera, payak o simple ang buhay ng mga taga-Bamban. Ang bahay ay gawa sa bamboos, nipa or kogon, sawali, and other local materials available sa komunidad. Libre lang ba? Siyempre, kung may mga payak, may mga nakararaos o may kaya. Malalaking bahay na pagmamay-ari ng mga hasinderos. Hanggang ngayon, sikat pa rin ang bahay ni Don Jesus Feliciano, few meters away from the railroad station sa barangay San Nicolas. Kalesas, kalising at carts ang mode ng transportation kasi konti lang ang may kotse. Long before the war, the rural folks in this community practiced bayanihan dito. Naglilipad sila ng bahay gamit ang bisig na kapag nagsama-sama ay gumagaan ang mabigat na bagay. Farmers helped one another in preparing their rice fields during planting and harvesting seasons. To make their work easier and faster, the community folks practiced the sugo-sugo o mga tagatulong. Payak at masayang pamumuhay noon nang biglang isang araw na payapa, lahat ay nagulantang nang makarinig sila ng ingay pag-angat sa langit ang mga may ingay na jets ng mga Hapon. Yes, nandyan na sila. Buti kung mangilan-ilan lang ang mga nandyan, pero ang mga nandyan, ang Japanese Imperial Army. Buong imperyo na kagaya ng sa ibang lugar sa Pilipinas, ready nang sakupin ang buong bayan ng Bamban. With the coming of the Japanese Imperial Army in Bamban, many of its civilian residents suffered untold hardships and brutalities. The Japanese Army occupied pati ang natatanging kabuhayan at ipinagmamalaki noon hindi lang ng Bamban kundi maging ang buong Tarlac, the Sugar Central. As alam nyo para saan? Bilang garrison or detention camp, innocent civilians were brutally tortured on mere suspicion of being members of the guerrilla movement. Isang lugar ng kasaganaan at kabuhayan ay naging luklukan ng paghihirap at kamatayan. Para ipakilala ang lengguwahe at kultura ng mga Hapon, binuksan ang mga paaralan na nagtuturo ng Nipongo o Nihongo, lengguwahe na compulsory na pag-aralan ng mga bata. During this regime, nakaabot na sa Tarlac ito, kapisanan ng paglilingkod sa Bagong Pilipinas o Society for Service to the New Philippines. Popularly known as Kalibapi, was utilized by the Japanese invaders to gain the cooperation and goodwill of the civilians. Sa wakas, kalayaan. Liberation period. Bamban, ang natatanging bayan sa Central Luzon, ang nagsuffer ng malala para sa kalayaan ng bansa. The whole poblasyon ng munisipalidad ay devastated nang dumating ang US fighter planes. Nadamay ang mga bahay, paaralan, edifices, public market at iba pa. Thankful na lang lahat dahil walang namatay na sibilyan kasi na-evacuate sila sa mga liblib na baryo. Dahil wala na silang bahay na dadatnan sa lugar na yon, ay doon na lang sila sa liblib nagsimulang muli. Ang post-liberation period, matapos ang gera, nang humupa na, ang ilan ay nagbalikan sa lugar. Political setup was reorganized and schools were reopened. Big houses made of strong materials were erected in the poblations or plaza and few barong-barong constructed out of salvaged materials na mula sa mga labi ng gera. 5 additional barrios ang dinagdag mula sa 10 existing barrios of the town. The newly created barrios were Lourdes, San Pedro, Santo Niño, San Rafael, and San Vicente. The highest official of the barrio was no longer addressed Teniente, but Kapitan. During pre-war years, ay walang high school sa Bamban. In 1949, Attorney Igmedio Bolus created the Bamban Institute, which however did not operate long. In 1957, another private high school, the Holy Infant Jesus Academy, established by a certain Mr. Gaviola, came into operation. Later on, the administration was transferred to the Dominican Sisters. The institution was subsequently renamed Santo Niño Academy na nag-e-exist ngayon. Nang magdeklara ng martial law si Marcos, notable changes came in Bamban.
In the political arena, for instance, there was a sudden change in leadership in the municipal government when the incumbent mayor was detained in Camp Crame, Quezon City. Siyempre, politika. His vice mayor, a former employee of Clark Air Force Base, took over the reins of government. 1978, the incumbent mayor was replaced by a political choice of the political party in power. Siyempre, dahil taga-Tarlac si Cory, karamihan sa kanila ay sumamang patalsikin si Marcos. Dahil malapit sa Pampanga at Zambales, siyempre damay ang Tarlac sa trahedya ng Mount Pinatubo. 1991 aftermath, siyempre nagbago ang physical environment, populasyon at livelihood ng mga tao. 3 barangays, namely San Pedro, Malonzo, and Bangku, were totally covered with lahar portions of Barangay Lourdes, Banaba, La Paz, De La Cruz, and Culabasa were also covered by lahar. Dahil dito, 2 resettlement areas, Dapdap and Mainang resettlement centers, were made to help the displaced residents of the town. In Dapdap resettlement alone, more than 3,000 families were resettled. Other victims of Mount Pinatubo eruption stayed in the villages of Rolling Hills, Sampaloc, Panaisan, Pandan, Pag-asa, Magurol-Gurol, and Mano. Ang isa sa mga pinagkakakitaan nila ay ang Clark Air Base kung saan nagtatrabaho ang ibang mga Pilipino na ang ilan ay taga-Tarlac. After the tragedy, nag-alisan ang mga Amerikano sa Clark kaya nawalan sila ng trabaho. Nadagdagan pa ng mga hundreds of rice and sugarcane fields became unproductive because they were covered with lahar. Ilang taon pa bago binuksan ulit ang Clark Air Base ng Philippine government. Sa pag-reopen ay nag-open din ng mga bagong establishments gaya ng mga local manufacturing industries at mga duty-free shops. Nagbukas din ang Clark Airport na imbis na sa Maynila sila magtrabaho ay dito na lang. Isa lang ang Bamban sa town ng Tarlac na may istorya ng paglubog at pagbangon. Kulang ang 15 minuto para ilahad lahat ng gusto kong ipunto. Ako si BSJ na nagsasabing, kahit sa Pilipinas, walang holiday ng Thanksgiving, araw-araw naman ay espesyal dahil ako ay willing. Willing na maghatid ng history in one sitting kahit lagi naman ako naka-standing. Uupo na ako, pero may kasunod pa po.